Ket rugyan dayon pabagam nga iba sa datoy pakasalitaan ni Sonia nga napoluan. Sulisog. Sagudahin nga rod ti surat. Dear Manong Nemi. Nakasanpeten dagiti talong anak mi Manong Nemi nga agbasbasa. Ni Jenny nga inauna nga adda inti junior high school. Agramamatang kada June kini Angel nga adda pa lang iti elementarya. Madamadan nga gas assignment. Kinita ti oras iti cellphone ko Manong Nemi adda ko maitan ni Joseph nga asawa nga mapingata. Aging nga nag-ring ti cellphone ko. Ti asawa ti tawag. Hello honey? Honey, kadalabas it overtime ni. Overtime? Pag overtime na kami ni boss, ada kami naskan nga kama kami. Ano oras nga rin no? Makakawid ka? Siguro, daktulitan ti before 11. Di ko nagpipuyat Maturo kan tulatan. Kumusta rin ito, Bing? Madamada nga sa assignment, tultulungan kita. Nakaluto ako. Maangkay tulatan, ha? Pangalan nyo nga rod, damat restaurant dito as degto opisina. Dito kami nga mangan. Sige, Grant. Kananat ka. Di ba nagmanay home? Yeah. Ang kuminom ti arak, Ito nga ti problema ta. Kung ni boss, numalpas ti overtime, agpainom ka, no? Alam, uminom ka, angin, dati pa nag-drive mo. Sige, yawan problema, sweetheart. Honey. Sige nga rin. Numalpas lagi din na maka-assignment na kita nagta. Mangrabi kami, tapno, masapa kami nga maturog. Ora ka dadamat bukod mo nga tulbek. Hanggang tulatan nga mang disturbon. Ringin kan tulatan. Papigringin na. Ringin kan tulatan. Iti agik ko. Na mangibagay ti good night. Sige rin. Itamampay na ko nagtinakim ko Manong Nemi. Nabayagan nga mga opisina ti asawa. Tadi agam amu kami ket mga opisina kami ngagpadpada. Pinagsardeng naklang Manong Nemi nagtrabaho idi pasngay kon. Ti naunang anak mi. Tuloy-tuloy detan. Nasaan akong simurek pa iti opisina. Aging ka nga nakayanak ko ni talo ket nagpalay geta kon Manong. No, adagbasa ti kita anak ko kahit kumawat nga nagsubli ti trabaho, saan ako napalubusan ti asawa. Yan tangay kahit dakil mo ti sweldo na Manong. Ken may masapul nga, adalatamot nga, adaglat nga, manggagayad ka di kita anak ko. Tamang ba lang ang overtime? Overtime. Saan nga pambar na laing? Api ko mga agatapak. Nasingpet ti asawak. Saan ka kadigdila dumadtang saan nga nasingpet ti asawa na? Nata? Sapay ko tagtultuloy ti singpet ti asawa. Aging ka Manong Nemi nga nag-ring cellphone ko. Edi tamalpas kami nga mangan kanada ni ti siled dagiti anak ko. Siya kumamatan di mapani ti siled ko. Sino mo ito tumawag kaya? Hamad nga ti asawa. Ni Kumadre Lina. Hello, Kumadre. Hello, Kumadre. Kumusta biyag? Kastoy. Dapiyakin ka ta. Nasingpet nila kayo mo? Adan nila kayo mo wala? Awan. Ata timawag ka na kano overtime da. Overtime? Masansan ka din overtime nila kayo mo? Ita lang. So bas daawak Ita lang. Nilakay ko.
Kanayon. Ngem saan nga overtime. No, dikit. Overtime. Anong overtime? Agop over. Agop over. Iti sidong ti sabali nga babae. Sabi nga pang lubos mo. Adda ka mat. Apin ba lang nga sapol sa bali? Kastansa di kiti lalaki. Depende. Depende iti lalaki. Agpeso nga doon kiti lalaki nga dalang asawanan. Masulisog na ba ilang nga garamit ti sa bali. Undo agkarelasyon ti sa bali. Kasta nila kayo ko. Sa langin nga naman pinsan. Sa langin nga namin bindua. May katlo ito eh. Nga sa bali manin nga, pag-iuperan na. Di armas na, imbes nga iuper na kanya. Kaya mo sa ngayon, adamanin? Adamanin. Madlaw ko lang unay. Ano pagkadlawang? No, awanti, interes na kanya. Nang siyaklaan iti, kasi lang maililiw kang kuwana. Adamanin. Nung sila madlaw ko nga, mapilpilit. Adamanin. Nuhan niya kami nuhan niya, nuapi mo't kami nga adali kiti babae nga mo dalang harudan nga adda asawan ti lalaki. Api nga makisawsaw na pa ilain. Kung nga ron, imsahan kas nila kayo ko. Awan pakadlawam. Awan. No kasano ti irut ti harakop na idi, kembar ti agek na idi, kasta pala ita. Nga magnanayong nga takasta. Awan to ka na't pakasulisukan na. Diyak pa na mo. No nasingpit ti asawa, no nasingpit ti asawam idi, di ka pa nag-asawa, ituloy na natang singpet. Dadat pamatik, kumadrilina. Kasi kinila kayo. No kasunod singpet na hindi baro, kapata siyak lang ti babae ti biyag na, siyak ti first and last love na. Nga isumit ti first and last love. Kaskas di nga, isumit ti singpet na ita. Awan to nga at pakasulisugan na. Tiyagla mo ha. At na pa nagdalit ko, kay ni Joseph na asawa. Kahit nga, no may katlun da itang ada ka relasyon nang sa bali, nilakay mo, kumadre. Kasano nga na, duktalam nga nagiti mo na. Siyempre, ada na kiti makakita, nagipulong kanya. Into na sa langadak, dinaanugutan. Ngayon no, adan concrete evidence, anugutan nan, agsurin. Sangkot doon nga ramidan ko na na. Ngayon inaramin dat man may kadwa gundaway. Ita may katlo gundaway. Pakpakawan ng medlata. Taan nga rin kita sawak. Kung nadamat kat, importante kat, sangpatan na. Importante kat, siyak ti bilang ng asawa. Madin ano, kas pagarikan, saan nga sumangpet, taradyo bahay na dinaanan, dahil di madi. Ng mamangan mat, mapasamak to reta, no, patuloy nyo, noyam, asawam, Marilina. Ilaban mo karapatam. Pasardingan tikas na ngaranawidin lakay mo. Warningam. Warningat? Warningak mat. Nga maulitan na lata. Hamon ba't ngamin ipatungpal, di ay warning mo. No kas tang haramidin na, di haramidin naman eh. Ano ngamin di warning mo? Nga pagtalawag, iso na. Baka kayat na. Kanya nga tanong ko, balsek met. Hanat ako nam, kumadrilina? Balsek met? Tap numarik na naman ti sakit, kumarik-rik na. Sus Maria, sa mo panunutin deta, nang ro nga sa mong aramidan, mare.
Ti problema ket saan masolusyonan ti sabali pa nga problema. Dumakdak ka ti problema. Tapos ni baliknek ko Ano, kabaylan na, kabaylak met. Kumadrelina, panunot ka. Kalawam tag panunot. Kaya, panunutin mo sana na siya at lumabalas ka. Ti panunutin, nakangrunan nga maapektaran ka dagitan na kiyo. Ala, kumadre. Tiramidem, once nga marik ng pisakit, gabati kas nga raramiden, di kumpare, ikamang mo nga dahos kinapo Diyos. Italek mo kinapo Diyos ti amin. Agkararag ka. Ikararag mo nga sapay kumata masilawan ti panunot nilakay mo. Nga isarding ng tiraramiden. Kastamat ka di tiraramida ka, Marison niya. Diyos ko, aklang ang Diyos ko. Kaanon to nga tangang balbali ti asawa ko. Kaanon to nga tangang mapnikan niya. Nga saan nga sumapulpit sa bali. Abay na imas nga sa bali? Ng ti asawa? Diyak man na mo sa lunsudom to akin nilakay mo. Abay, nakarkarin yung nga ta, di kiti kirida? Ng di kiti legal nga asawa? Uno, gusto ko na dyan pagsasauda nga makauma no puro marunggay lata. Wala na. Amin nga sumpat na kita kumadre ket awan sa bali nga makasumpat no sana ni Apo Diyos. Iso nga ni Apo Diyos ti pangitaklinam. Ibagam keng kuhana, wano itaklin mo keng kuhana, ikamo mo keng kuhana ti amin. Anong naming gapo iti dayto nga panagsarita mi kini kumare Lina isumit sang ko pakaturugan. Kasalasak sa gabaek manong naming ti sagsagabaen ni kumadre. Maanya nga tamat no maaramid ni Joseph ti kasijay nga araramidan ni kumpare nga asawa ni Lina. Na iti dayto nga kanito nga awan isuna ket adda sa bali nga rarakupen na. Adda sa bali nga agagkan na. Ada sa bali nga, tagtagikuan na. Nasimpet ti asawa, nasimpet. Ano marami, tarami din, di na dumadita nga lalaki, pwede de los buenos. Nasimpet ni Joseph, nasimpet. Kasta nga ulit-ulitek ni baga, anong nimi nasimpet ti asawa, nasimpet. Nakaturo kak matlaeng manong nimi, iri makariingak, arakupan nak ti asawa, kat nalang abko ti agat araw. Night. Bagbanda nakawid ka. Nakaroon sa bartek mo. Hindi ka mo nagdigos. Maturo ka klatan. Nag-overtime kami and then nag-awis ni boss. Napanggam nag-inom. Karigat mo na sa amin nga. Ang kami nga tungpal. Busmi Nag-awid akong boss. Naalangan mo ito kunak. Sige, matulog tayo natin. Okay. Night. Sorry na nasing aktimas turog mo. Okay. Matulog tayo natin. Nikit masansan mo tin manong naming overtime. Overtime man yan? Pasensya kan, ado amin kam kamakam ni boss. Kalpasan na, agawis tumanin ti inom. Awan na ta. Nagpaluto nga rutin mas kang pulutan. Pasensya kan. Ha? Orita, siguro dito nga bulan lang. Eh, kada sumasarunong nga bulan, baka noong awan 20 overtime. Sige. Agad kaltangarod. Okay. Bye. Kanay maglatan mo overtime. Tinawagak ni Commander Lina. Commander, kumusta? Okay, kastoy, Commander. Ada nilakay ko. Ay, baka disturbo ak nga rin. Okay lang.
Bagman, hangan og overtime, kamo, nasapa mo ta si Mangpet. Dua lawas itan. Kahit ni kumare, ni kumpadre, kanaya mat overtime na ni. Ore no, adda palagun daway yo, ngag-sex no sumangpet. Awan na. Manipod iti overtime. Sangkot nga. Narik na pa irot ti arakop na. Sa mesa nakainuno ka eh. Di adad to kung mga naaram na nakainom. Baka matno at arami din na kumpare. Ako madre, Sonia. Baka mapadasa mo, ti mapadpadasa kita. Ngayon na to'y makalawas nga nasapa ang sumangpit ti asawak ni kumpadra magit. Masangmi. Siguro, awandan na di may katlo. Baka no, sumapsapol ti may kaupat. Teka ba't buteng ko kat lamang ano, ti makarelasyon ti asawak kat adaanan ti asawa. Oh? May ganun? Baka dadya ay karelasyon na kat balbalsan namat nila kay na. Kung saan, kat dadya nga babae, nga apata nga babae, kat ugali na aglalaki. Bueno, tsaka mo panunutin. Amo nga kinudadduhak si simparat na gito sumbrang iti panunuti may isang kaskanyak nga malipliputan. Nga dandanikla aramidan ti bumalas. Kinapudno na kumadre. At damat magsulsulisog kanya. Saan ka mapasulisog kumadrilina? Labanam ti sulisog. No mampay ko nada nga nabilag ti sulisog. Ti sulisog, kat demonyo. Aramid ti demonyo. Aramid ti devil. Aramid ti satanas. Di ba? Dati ko nadagar na mademonyo akeng ka. Nangaroon na nakainom iti marka demonyo. Di ba? Adala nga ro dimang demonyo. Sa pala nakainom iti marka demonyo. Kaya analisto nga mademonyo nga masuliso. Manong nemi dua abulanin nga gastoy tar aramiden ti asawa. Kaano nga awan ti overtime? Di ba kung namin hindi makabulan lang, ita 2 bulan na yan. Sensya kan. Saka na yun kami latangan na kayo nung sumangpit. Joseph, amangan na makaanak at sakit. Ano ta may idikos kumit, may lingit kumit. Sa anak ba't muminom nga awan tinagyan ta tiyang ko. 2 bulan na. 2 bulan natin nga sa anak nga. Pasensya kan. Ore kumamit lang ti Sabado. Nga ore aldaw kuma. Wano trabit Sabado. Nga tumawag pa lang ni boss mo. Tirabit Domingo. Joseph, saan ko maliklikan di agatan? Tawag nga ti panagtalik mo kanya. Kompleto mat, buo mat ka. Ititag ko kaya nga ti sweldo ka. Awan ni bagbaga. Baka sa balit si Miplo ti panunot mo. Abay na iraman dito ti sweldo. Katuan. Di ang overtime man. Iso ala di tararamatag. Di overtime pay mo. Wan. Para tiyan niya. Para iti, nagyan mo ti wallet ko. Nakitak ta wallet mo, kat pasaray babain ti 50. No saan ka pa nga naikan iti allowance mo. Ito ka di pa nagduha-duha ang kanya? Sonia? Siya sinong kumatisan nagduha-duha? Kanangin mo nga overtime? Bayam. Oray baga ni boss nga overtime kami kita. Sorry boss. Hanga kayat ni Mrs. ko overtime po na ito. Apa yung siya pagpambar mo? Sikat reklamo ti overtime. Di sikat ibaga. Anong orti baga kinimbos ko? Masadutak ko lang ko ba? Joseph,
At daken ka nga makamuno anya ti pudno. Saan? Sika ti makaamuno anya ti pudno. Ket dayto ti may bagaken ka. Once nga damadi nga aramidem, mapukaw na kami kadagiti duwa talungan nakta. Ano kahit mo som na pukaw? Agtalaw kami dito na balay. Talawan na ka. Kamay lang ka din nga bang biyag kadagiti talungan nakta, kamay lang. Abi ka din nga saan? Awan ti batik ken ka. Agat atap dan. Nang rona, tinauna. Bumalasang isuna. Dato kumat pampananutem. At nabalasan ng anak mo. Di ka kumaangkat aramid. Awan ti manding aramid ko. Anak na siya itong astano, awan. Sabi ko nga. Sabi ko nga. Manong naming itimay sa nga malam iti Domingo. Nagkukuyog kami kanagiti anak ko manong naming nga napangkam nagmul. Namit ko ma, pagkadwa tayo ni Papa. Pasensya kayo ang kinipapangyo. Very busy. Ore Domingo? Ore Domingo. At akano pa obra ni Bosda. Kadakwada. Di, ada dumatla sweldo na. Hoy, di kompleto nga sweldo na kanyak. Itad na kanyak. Nang di overtime pay na. So, ano man natin, aramatin na. Para di yaman nga kahit nang aramatin. Pangigastusan. Pag chicks na. Anak. Sila ngamin sa anak ang mamating. Awan chicks ni Papa. Idi mabalin nga awan. Gamita? Sila nakadadayon ti Rick Nana kadatayo. Sa mo ko ng tigasta. Manangarot ko ma. Nabayagan nga sa antay nga kadwaiso nang kukuyo ka kastoy. Alam mo kayo. Diyan ka ba na? Hintay, diyan ka ba na? Ay, nagor ka. Apay ma. Malasing ko na ito yung masabat tayo. Good afternoon, sir. Oh, mamuha ka di? Anak siguro malagay po, sir. Siyak ti asawa ni Joseph. Digit anak mi nga talo. Oo, malagay ka. No. Sonia. Wan, sir. Sonia nakan ko. Pero na din na udi nga pa nakaawis amin nga pamilya ti kumpanyak. Iya balay. Iso ti damo nga nagkita ta. Wasa malasing kayo. Yung mga nga kasla, mislim kayo, kimotong kayo. Gabugit iti hospital. Nabayagag sa hospital. Dilabot na, di pa naka-assistant ko iti ng maneher iti negosyo. Kabayatan nga awanan. Orin na laing kayo, sir. Laing ahon. Agrak-recover na. Parang no, napintas iti apekto ti kabarborong na itad kanyak nga agas ko. Di na bayag nga na sangking napandipisinan. Nabayagin. Okay. Basta tawag latan ni George, di pa naka-assistant ko, okay. Kang kanayon siya, di pa nagpa-overtime na, sir? Sino? Overtime. Yung bagbaga kini George nga nagpapa-overtime ta o matinas kang ma-overtime man. 2 bulan intan nga ipagpakada ni Joseph nga ada overtime. Ken numalpas ti overtime ket awisan nyo kano ida nga uminom. Nabayagan jak iminom ti arak. Tadi nga rin tinakaalan ti sakit ko. Samad nga rin nagpapainom ni George.
Gabot sa amot nga, minom ti arak ni George, nga assistant ko. Baka sabali nga overtime, ti bagbaga nila kay mo. Siguro, sir. Yung magmangarot na nakita kayo, kahit naamok ti pudno. Ala, sige nga rod. Okay. Kumusta kayo, Bing? Ang nagluklo, ag singsingpit kayo, ipas basa ha. No, daman madingar arami din ni Papang yo. Kita si Kadyon, sa mga tultuladan. Alang arad. Sige sir, thank you. Nakita yo ma? Nakita yo? Gusto ti ko nak, gusto ti atap ko. Jenny. Ano manig na yo? Itatanam mo yung ulbudan na kayo ni Papa. Wait, nabayagin nga ulbudan na Papangyo. Mama, please, padib ka rin yan pagkinakim yun. Saan tayo nagpatuloy? Agawin tayo. Sabi ko mata, nung makapagsalita kayo doon kini Papa, kat maornos yung madla di pagbagiyo. Saan nyo kumaitulok nga? Maapektaran kami ng anak yun. Manong Nemi, hindi makadanon kami dito'y balay. Diyak mapagsusurot taramid. Hindi madlaw ni Jenny Manong. Ha? Tugaw kailangan. Siya konti makamo di kusina. Alaman nga rin na. Umay ka jay. Tutugaw kailangan na. Aksak tugubra. Pambarante ang sasarita. Narigat noon ka sasarita yun. Sige. Sige, Jenny. Pampanunutin nyo nga di. Noan niya tumo ng aramidin nyo. Kalpasan nga naamon nyo ti amin. Awanti. Kasla. Mapanunod ko. So nga sa pool nyo advice. Aping hindi tawagan ni Ninang Lina. Isot at experience na. May pagkabtikas ito yung sitwasyon. Yung may advice ko ma, awang kasi iti, nasihat pa yung nakisarita kini Papa. Tati makisarita nasihat met iti sumbat, tinasihat, nga saludsud. Tano, pasabtan nyo nga sigod. Kat sumabat met ni Papa, mapasamak, ti away, riri, apa. Amo ka nasakit, ma? Kas madlaw ko, harik-rik na inyo. Ore siyak met, kas anak yo. Nasakit met para kanya, no ti inak, kat masaksaktan, malipliputan. Imanya nga tatirason no hape nga, pinagpambar ni Papangyo ti overtime, ore awang met ti overtime. Ada nga tababae na. No awang kumat babae na. Masapa ko mga gawid. Marik na yung kumamad ka arakop. Ti dati nga aramidan na. Kanaramidan nyo. Tawagag ni Papang mo. Sige ma. Sayatan nyo lang ti magsarita keng kuwana. Agriring manunaming ang saan nga sumbatan. Nakasilent nga ta. Puno ada yung nga takang kuha na ti cellphone na. Puno ada nga ta sa baling aramidan na.
nga saan na nga pakairapinan nga sumbatan di tawag ko. Di ko ang sinumbatan nan. Hello? Hello, honey? Oh. Di ka pa gawin? Madamdama siguro. Kaya kami nga talaga, Tubram. Domingo pa yan. Bakang matkang ka? Overtime. Sino nagpa-overtime? Ni boss. Sino nga boss? Sino kumampi na saan ni boss? Ni Mr. Rodriguez? Kawan. At karo sa baling ang boss? Saan nga ni Boss George? Di assistant na? Ito pa nagmulming ag-iina na sabat mi ni Boss Rodriguez. Nabayag gayong ng ospital. Kaya assistant na tinang manage tinang kusyo na ni Sir George. Naibaga kang rod nga overtime. Almost 2 months ko na. Saan nagpapa-overtime to opisina mi ko na naman? So nga mas dawak. Apay nga. 2 bulan itan nga overtime pati Sabado ken Domingo. Gawid kan, honey. Kada dita, adamat ito balay. Orayan ta kakarigitan nagta. Nangigdigitan nagta, ti panagsalita mi kini Boss Rodriguez. Kaya kinapat nuna, ni Jenny nga inawa ng hanap ta. Ato digiti sa sulod-sudin no, apay kastoy kat kasjay. Gawit kan? Dadapay lang sangpetan kapapilya. Agawit kan? Tanda kami pa ilang mga uray kanya. Baka sa kantulaing agawid, no awanin ti awidam. Napatpatag ka dito sa balingan ta kami nga pamilyam. Ururayan da ka, honey. Ururayan da ka. Kinunak manong naming orayan da ka kalpasan na ginupid ko. Titawag ko kayo. Hindi tuloy ko lang tinagsangit manong naming. Nga damit ni Jenny, agraman di dito apay nga anak ko. Nga mga atibay, ang mga papros ti bukod ko. Nga mga bagbaga, hustunan, mama. Oray agawidan ni Papa. Imposible nga saan nga narik na, di kitimbagam. Nga agawidan, tada pa laing agururay nga pamilya na. Napatpatig tayo nga pamilya na, ngimti, ayan na itano, sino man da jay, nga mga agaw keng kuha na kada tayo, mama. But check, 100% nga tayo nga kapamilya ni Papa, ti kapatgad keng kuha na. Pinagsusublat ko ang inanakop di kita ko manong nimi. When? Awan sa balay kapat ganan na kung saan nga tayo nga kapamilya ni Papang. Upat tayo kontra numanuman di kitay mangag-agaw kang kuana. Ngin maoray tayo nga ta, nagawidan, ma? Kinuna ni June. Tapos kaslat na pa nagduwa-duwam dyan. Amangan ng santi nga maoray. Baka saan tula agawid din no, na imasid turog tayo.
Ngayon madamdamalaing manunimi after 45 minutes. Malasing ko manunimi ti darunudor ti kotse ni Joseph. Ma, isudayta ni Papa. Kinuha ni John. Mabati nga rin tayo nagsabati ni Sona. Kas iti dati nga nanamili. Sige ma. Kat buyain mi. Ti panang sabat mo ken kuana. Sinarunudak dagitan nakko manunaming imsandan nga rimuar kumitkit na dalayang iti tawa. Jadi may parkingan manunami ni Joseph. May garahe ng tikotsen. Timsahag, linuktan na tilikod. Nadainalan na manunami nga duwa supot. Abag sumat nga makasitekak. Honey, I'm home. Nagawid ako. Sana nga po takastikid daw mo. Ngayon mawanti sa bali kapatgan, no saan nga da kayo ang kapamilya. Hindi so na tidwa bit-bit na nga supot manunami kalpasan na isutin mo nang marakop kanya. Sonia, binalas ko met na tangarakop. Inagkan na ni kitilips ko. Sana niya sa dag manunami di kitibibig na hindi lapayag ko. Honey, I'm so sorry. Honey, I'm so sorry. For what? Nasuliso ka. Ijak nalikdikan ti bilig ti suliso. Nasuliso ka. Imawanan ti overtime. Tasamit nga papa-overtime to bisina yo. Ore Sabado kid Domingo. Sa nung lang ti patag dahil nga babae. No babae man. Takanawin nga overtime. Overtime ako skunan ko Madrilina. Isutin ang iyong operam. Iti 2 bulan na saan mo inyuper kanya. At adak yung kuha ng awan kanya. Adak yung kuha ng awan kada kami kada kita nakta. Adak kata kayo amin di ka sa bulak. Yung nasuliso kaklahin. I'm sorry. Dahil titiyo mo na, ken maudi, nga mading aramin ko. Ikarik, sangkunton nga ulitin. Ikarik, please give me one and last chance. Honey, Joseph, I'm so sorry. Nasaktan ka. Hindi ka doon saktan. Awan ti kapatgan no saan nga da kayo nga kapamilya. Diyak imalubos nga awan ton ti sang petak nga pamilya. Gabot da kayo ti kapatgan ti amin nga napatid. Sumarik na nga rodan ni Taunek. Kanya di kitoy. Amo ka magustuhan niyo di kitoy. Yung karing ka tarugot ka namang gimatan. Na magustuhan mo di kita anak ta. Let's go.
Nagpakawan kan iman arakop met ni Joseph kadagiti talungan nakmi manong name. Kadagkarimet isuna kadakwada. Da kayo ti kapatgan. Diyak kayat nga awanton ti sang patak nga kapamilya. Pakawanan nyo ni papang iyo. Ore tayong kading karik kada kayo. Diyak saktan ti inayo. Naep-epan ti panakailiw ko iti asawak kaday di nga rabii manong name. Nga kaslawan kurang dagiti irut darakop na kaslawan kurang ti bara dagiti agek kinaprus. Nadalaw na iti pagyamyamanag kinihapo Diyos manong name ta. Napintas ti nagbalin nga resulta. Ti panagpudno, panangamin, panagpakawan, ken ti panagkarina. Nga dinantun ulitan. Ken dinantun itulok nga maapak isuna. Iti bileg ti suliso. Kabigatan na tinawagak ni Commander Lina manong name. Kumare, kumusta? Ay, kastoy kumare. Kang kanayo na yun nga, masapa nga sumumpet ni kumparem. Kadi? Kahit kumusta kayo matan? Ingkaw rin matan kumparem. Awanan ti overtime. Awanan ti overtime. Awan ti kapatgan kada kami, kaya kuhanan no saan nga kami nga kapamilya. Di na kahit kano, nga iti may isang harabi, kahit awanin ti awanin ti pamilya na nga pagawidan. Alakit na siya, no kasta. Kasta kumamat ni kumparem. Sapay kumata, manahin da dyan may katalo. Awan to kumanti may kapat. Nakastamat ti karina kanya. Nakastamat ti karkari naman idin. Ang ala. Bamlat ta, maumadan to na ta kung kunak man nakas pagarigan. Ing karimat ni kumpandre, nga dahil ti umunakin mo, udi. Nga dinantun padasin nga ulitin. Nasulisog ka no lang ang namin. Tatat pambarda, nasulisog. Ore anyat araramidam no di mo kahit ipasulisog, han? Ore anyat araramidan di babae no saan nga kahit di lalaki. Vice versa, ore anyat araramidan di babae no saan nga kahit. Ore anyat araramidan di lalaki no saan nga kahit. No saan nga kahit, tama, vice versa. Nadala una iti pagyamayamanag manong name ta nakapagradua rin ni Jenny at ni Tia college ni June idinto taya ni Bunso at na iti senior high school. Nga awanin na pulos ti mading amadlaw kong nga aramid ti asawa. Awanin ti overtime. Gabot ta sabot ka nung agpapa-overtime ngagpaso ti kumpanya pagtrabahuan. Neto nga rod, manong name ti simple nga pagkasalitaan ngem kaadluhan na kastoy ti mapaspasamak kada kita daanan iti asawa wano pamilya. Sabi ko mga nakaibati ak iti balag pagsarmingan ti biyag ken adal kada iti padak nga nagbuya more power to your program. Tuwing rod agyaman nga pagaya mo Sonia. Thank you Sonia, thank you mat kada iti nagbuya kas